Hello, kumusta man mo? Kumusta yung bakasyon, Dolanday? Hey, Dolanday. How are you? Your vacation? Ikaw, Dags, kumusta yung mong bike-bike? You idol. How are you? Your bike? Ikaw, Day, kumusta yung mong pagpamana? It's okay. It's okay. Congrats day kay Mario siyang bagong bike. Hey, Mario, congratulations. Your newly bike. Ako din si Irene, taga New Corelia, Davao del Norte. I'm Irene Brahma, New Corelia, Davao del Norte. Pero sa Tagum ko nag-eskwela, Dolanday. But I'm here in Tagum City. Yeah, I'm schooling in a big university in Tagum City. Nagkuha ko kurso nga, maestra. I'm educational teachers. Yes, that's true. That's my course, Dolanday. That's my course. Of course not. Of course not. Doon namin gamayng umahan sa New Corelia, Dolanday. I have a small farm in New Corelia again, Dolanday. Kaniad tumanggod. Before I let you go, Wala na ko tagaigbili ang kahago sa kong ginikanan. I don't mind that my parents. Yes, that's true. That's true, Dolanday. Giaguan sa kong mama Pasing ug tatay Tasyo ang akong pag-eskwela, Dolanday. My my mama Pasing and Tatay Tasyo, it's a very hard to work because of my studying and college yet. Apan grabe ang akong pagkanimanding ato kanila. But I'm demanding of my parents, Dolanday. Og dito na nagsugod ang gapnod sa kong kinabuhi. And this is the story of my life. Og nini, My business. ang hitabo. What happened? Pasig! Pasig! Oh, unsa man? Oh, kasyo, unsa man sa baba, oy. Patay niya akong asawa, sabog ka naman. Pasabsab naman yung mga kandig din eh. Wala pa. Kasawa di wag na kayo sa may atong baligyan, hindi mo sabsabon. Ako na lang magpasabsab lawagin na lang itong baboy dito ka. Isa na yung mga anak. Ay, ambot, naramat to siya. Papa, ma, asa ma, Ay, pa. mo, pauli na makagtagong day. Mali na kong dagom, nagbibit na kong pagdiri, kanang tagay kong alawan sa inyo, Bill. Pasig, tagay ko nag-alawas na yung gibungan ako. Anak. Oh,
500 lang sa nak, ha? Sorry, 500. Oy, mura man tayo mamalik. Nak! Kabalik pa baka. Ay, di ara ko kutob ana sa terminal. Ay, Irene, paminaw. Magpalit pa kong pasalubong sa kong mga amiga. Kaya saan ba ako nga dakan kay kong padala sila. Kanang 500 ni mo, sa kabuuan ni mo na nga, kuha na alawas. Grabe man ako. Ayaw ko inanap. Grabe naman ang sa kabulan. Patay, uy. Mamatay mabuhat ikaw na pakikwarta diya. Ikidunga ka na pasing. Dungagi din sa mga sa kalibo lang, bi. Sus, 500 lang kung kwarta, nak. Tuka-tuka man yung panganak, di ba yung maghatag di ay? Ay, anong babagay mo, ha? Ang nana. O sa di ay? Ano nga maginanaman mo? Ano naman mo tukon nyo tagaan sa kong mga gusto? Malapitaw ka nga pait pa kay... Ay, malayas na lang ko eh. Malayas na lang ko eh. Malayas na lang ko, ani. Tira po dyan ko kanang inaanig yun. May mangita ko kwarta dos lain kay... Kamu, adyo ko, ikaw maon ninyo, ma. Ay, tay, nay. Hoy, Irene! Ayaw pagigana, ay. Ay, bahala ka, mulayas ko ako. Adonis. Adonis, ako matulog din nyo doon. Lago, ko nila ni tatay, ni nanay doon. Saan bok ni mo? Ako yun, duda na ko ni mo ba? Ikaw ba, imo pag inadiskitahan na akong buhok ba? Ano na naman buga din? Nag-aaway na po mo sa mong giniganan. Masuko na buga kayo di katagaan sa mong gusto, no? Ikaw, wag ito na pagkuba. Ay, duda na ko ni mo doon ba? Ano mga babae, init ba kagdugo? Dili-init akong dugo. Ha? Irene, uyab ta, pero Wala paminaw ka na namang ba? maralain ba kaya kanaku ah? Wala ka to si Harvey o magdugsing-dugsing ito si Harvey. Ganahan kayo ka. Ha? Uy, ayaw kong gisyo, gingana, ha? Ano Ayaw bang ko dali. kinala? Pamatudan ako ni mga laki juga. Ikaw, dali. Ay, marami rin sa ligada ni mo. Hindi mo mga pasangin lang, good. Kung ko kakaya ko, init kikag dugo ba sa mga babae? Ano man ka? Di ako alang. Ayaw pagpabadlong sa mong ginikanan. Maluwi po kayo. Grabe na nagkinaya na. Natiguang na na yung mga papa o, mga batanon ba? Tiguang na kagnaw. Dapat pag inaana doon. Ikaw naman, sige kang tambay lang mga bayot niya sa Gatas Republic para matagagibutan diya na. O, mga barkada na ko na eh. Mga kababata na ko Sige na. magdula ako kan mi ha. Lain na naman kabdula balibol kay igwan na kay kag. Darama ko yung video ni mo ano sayaw ka. Kadong party niyo sa una sa imong gitarbawan. Ana kay kaglugot oh. O sa man, dali ka matugog. Pag-ausun na karon. Mao na siya. Sige matulog na lang ko. Ikaw ba? Sige. Magdulog ta ha. Di anak ka sa kuwan. Dali ako sa baba. Dali ka sa katri. Duda juga niya kung uyap. Hindi siya Ako, magpadulog. Irene, ako yung respeto ni mo. Di ko para sa nang uban diha. Bugawas ra ba dayon? Di ba sa nang uban diha? Di undangan og... Di mabigyan lab. Sige, anak ka sa katri. Tapad lang ko. Tapos sa ubos na lang ko matulog ko. Tapad taba. Puro tag ni uyap ani doon. Kaya ka sa taas lagi. Kaya Adonis. Kaya ka sa taas ay. Sige ko niya. Ikaw ba? Lahat kay ka doon ba? Pagka-pick up ba? Isa din ko. Pagbilaw ka ayaw doon no? Magbukot na ka na. Bungkol ka. Naina gini mo doon. Ay, ikaw ba? Kabayan ka na ako. Ayo ba? Sige. Awa na ba? Ay, tigilig. Ito kung balik tayo rin, wala mapuraw ka sa sulod ng klase. Irene, ano siya naman po Alang-alang, to? isa may ganan mo sunod ana nga. Sawan ako sa ko mga amiga, gutom mo kaayo. Yung mga amiga dito, mga classmate dito, kuya kay mga gadget, may mga tablet, may mga cellphone, gwapo kaayo.
Unya, Ha? sa may buot pasabot ni mo. May ato, tay, palitin ko atong kuan, big, atong tablet gani, o sa nato na cellphone. imong tuition. Mas may nang impaso na Ay, lahi man ang tuition, lahi man po na Kaysa unaw-unahon ni mo na. Tay, paminaw pa, lahi man ang inyong tuition ibayad. Ang akong ang gusto nga, palitan ko ninyo karon og kuan, kanang tablet o kani nga cellphone nga bag-o. Ha? Wala mo may kwartaan na. Nya, saan man nakag-invite pa ko sa kong mga amigo nga padulal ko class of clan. Nya, saan man ako napag-apilaan na. Ha? Ayaw na O pa. sige, kung tanaw dito, para kung aning-aning, di mo maloy sa kuha. Kamalungkan na ungo ko ng bumbis gani. Hapit ko maungo ng bumbis. Yung dam na ko ayaw na lang anak. Kabalo man ko tayo nga, naungo ka ng bumba. Bumbis ni bumba. Mandamay ka. Mauna, sige na, kung palitin ko ninyo, Wala ano na ba? kay kwarta. Ikaw pasing na kay kwarta niya. Wala. Aw, wala ba yung kwartang ha? Wala lagi. Di mo layas ko. Kaya ba nahalin na ba itong kwan? Nahalin na ba itong kanding dito? Wala pa, Jud. Tasyo, oy. Di pa- Kaya siya itong kanding sa pagkahali na to. Kung wala ko nahalin, problema na ninyo, mulayas ko. Ako, pwede mo, sige, magpapamugos ninyo, oy. Ito na lang ko sa like tao, mga ayo, may pa. Hoy, daw sagot din daw kung... Hoy, Ayray, balik ka rin. Balik ka rin, Balik Ayray. ko na ko ni mga diwang Japon may hatag. Ayray, Balik na ko na kay hat na may hatag diya, naitay. usaw mo na ko ni mong Mulayas ko. pasing. Imo ka na pasing. Usaw mo na ito ni pasing. Basag din na! Aha. Pauli ni gani dito sa inyo. Ikaw ba? Ayaw si glugluod ha. Kayo mong ginigana na kamot na Ay, para what? makahuman ka. Ay, Salamat gani ka. Adonis ba? Ano mo yung nga, init gusto. Dili ko init og dugo. Mas gusto na ako nga. Gusto ka mo lang ulit ko. Kaya katong imong amigo Dre si Harvey, imong papayo, ano yung Dre, okay ra nimo bisag wala, Dre matulog. Ha? Ikaw may mo gasto. Unsa man din na deng amigo ra man na. Amigo? Ha? Wala yung amigo. O, ano Ay, deng? kami mag short. O kato si Dwayne Manhedre. Okay ra man pud. Ay, utro sa to si Dwayne, mong amigo. Utro sa to. Nakakayutog kwa, nakakayutog tulumanon to. Muhulong na ba ito asang? Ay, da. Yung na ba ito nga? Ayaw na ko ninyo, wala pala big mga kay nada ba? Pakiluoy man di ay. Ha? Ikaw ba? Ayaw gani mandamay pa kaglayng Bulabog na raba mo. Paminaw ra gud. Uli sa inyo ha. Nya pasaylo sa mga ginikanan. Hindi ko eh. Ano ko kayo mapasalo? Dapat sila ba yung kayo pasalo sa kuha kay sila nakakay obligasyon nila mo palit sa kuha mga tablet o cellphone. Ha? Nangayon ko kay anak ko nila unya karon. Di mo layas ko. Ano na lang. Nadiri ko sa imuha doon. Di ba? Palitin na lang ko doon na binbin na kay kwarta doon. Wala ko'y kwarta lagi. Noon sa mga kang ano mga ayo naman. Ikaw ba? Kung amo na galing doon ni Harvey, grabe kay ka magpakaon siya ba? Grabe kay ka magpainom ba? So, hapit na ko naglagot. Ano yung mga storya ba? Anong mainit pa dyan ako? Gyan. Uli lagi sa inyo ha. Kay dili man na maayo mong ginabuhat. Napalilaw sa Harvey sa'yo. Uy, doon, nakay ko na doon, nakay 500 na, meron ba na doon? Oh, nandari ba? Oh. Bayro lang ko ba kung pinunay lang. Sige, sige. Dalawa! Ante kay ko! Ante kay ka niya! Bugay naman to siya nagsaad. God nga mahiram daw siya. Sige, yun. Isyadyo ko nga. Witwiw ko. Usaw mo na ito itaw. Tasyo. Sige naman gud na nimong pabigyan nimong anak ba? Tarawa ning gana na wala respeto sa tuwa. Gusto lang ba na akong maka-eskwela sa talo? Mao gani Tasyo pero sobra na. Luho na kayo. Di na kayong respeto sa tuwa. Kabalo makagibundak nito nga kung karang cellphone niya. Ibusdak nitong rolita. Ang tambyo no sa barangay, gibundak niya. Mao gani Tasyo.
Usaw Kailangan disiplinaho na nun natong anak. Usaw man na to, naroon na di naman doon sa muskwila, di palitan ng silpon. Unsa? Di siya may eskwela? Ah, hala, sige, di siya may eskwela. Bahala siya. Kanapa, wala na tayo gasto? Wala na tayo gasto. Yung pag-igunan na ito, kaya gusto na kumuha ng atong anak. Ay, naku, usaw man ako niyo. Tama na rin. Rin ako. Nga naman, nga nang din naman anak ko. Wala ako kauyo na ng style mo. Kanay mong batasan nga. Wa kay respeto sa mong ginikanan. Unsa kayo ko kayo na na-adonis? Yung Ha? muanhira ka diri kay himuon lang ko mong kanang lutsanan kung Alam ka, ikaw may akong uyab. Sabi mo nila mo tabas ko, uyab ang Mga kata. gani, kaya Unya. mo tabangan ti ka, ayaw pakinguna na sa mong ginikanan, kaya wa kay respeto. Ako naman, alam nga di mo ko nila palitalog akong gusto, be. Muna ka daot ni mo. Kaya magpaka-spoil ka, bisag pobre na mo. Dawatan ka maturan nga, pobre na mo. Doon, pwede ko matulog mo niyang gabi doon. Oh Brad, may problema Brad. Awa! Bago na akong phone Brad. Nako shorts diri bro. Awa, tanawa. Baka na si Harvey mo na diri. Apti kayo ka. Nya ako pala. Ayaw, layla yung storya, Kaya ikaw, wa dyan kay respeto sa mong ginikanan, mo na tinuod. Nang pakadato ka, magsabay-sabay kag barkada sa eskwelahan nga mga dato. Unya, eh, kacawan mo ko nila wala ko'y katag, be. Pwes mo kayo mabuhat kay pobre ra ka. Ay, ko kinala-adonis. Ha? Ayaw pagpakaroon ingnon, ay rin nga dato ka, Kanay kadili mo ka ka, dato. murag gipong-pong, ibtong ko na ron. O sige. Pero sakit no, sakit ang kamatuoran no. Ay, stay layan niya. Ay, ko ka na na. Pwede magulag ta. Diyan ka na. Ikaw, wala ka di ay. Doon. Brad, tayo na Brad. Kumusta naman doon? Ikaw ba? Ano naging na pa kung sa iman? Paiktaras. Istad naman na ron. Ay, nagbalik ka? Doon, hindi ko pa... Tanaw sa bising na nahibilin niya, mubalik na ba? Doon, tayo ka lang, kung ano to, helmet sa bike ba? Ha? Ang helmet sa kong bike lagi. Helmet lang? Oo. Baka pinaman ako ng bike. Walks further down the street with the big bull way down low. Ain't no sound but the sound of speed. Machine guns ready to go. Are you ready? Hey, are you ready for this? Are you hanging on the edge of your seat? Out of the way. Mura naman ko si Samuel Bilibid eh. Siguro pagtasan ni wala. Wala ito mo. Hi, girl! Isa ka. Hawa ng air! Nag-enjoy ka ba, girl? Hawa ng... Wait, asa lang ka ba ito, girl? Sabi niya mi, Ha? Laon sa dekan. Hoy, Amiga! Ang atong friend rin, Ay! Amiga! Asa na ka mga ito? Nilayas na lagi ko, girl. Hoy! Wala na akong kabaluan sa kumato. Ano, girl? Ano ba guys? Baka di ba nga, dagan mga yung balay niya, nakuman mo kayutaan sa Jucorelia. Ay, kunya ka nga! Wala mo yung mansyon sa Jucorelia! Kalapan kayo mo niya! Kanang kalubinano ko, mayan, girl! Bitaw! Girl, wala mo ko na girl. Nagka-problema mi dito sa balay, girl. Ano Asa mga gusto mo sabay sa mga girl? Asa man, girl? Ay, syempre namin pool party, pero pang dato naman ni girl, oy! Kinakalan nga, naakay touchscreen na cellphone kung gusto ka mo appeal. Ay, girl, wala man dyan ko yung ano, girl, Ay, oy. kawawa ka, girl. Sorry ka. Kapobre ni mo, girl. Sorry ka, girl. I'm sorry ka na, girl. Girl, girl, girl.
Uy, tara na, uy. Mama, tara. Luyan na lang ko ani. Asa mo ko padulungan niyo eh. Na ko ni. Naman ko kaning ay shooter nga bilin na gamay. Ako ning mo kumpas kung asa ko padulong. Asa ko padulungan. Ano lang na yung pag-litson na nag-graduate sa kong anak. Kasi, adari na nagtangkong ng baboy. Kasi, Oh, Tasyo, man na. Umalit pa kong tahog. nagiliwatan na nga kuya na sosyal mabunadaro. Asa man ka mapalit kag tahog? Apil na lang vein load. Ay! I think, Ni balik ako. Nay. ay, pasindi mo nga nako nung sa naman bihan. Asa magamdi ama mo palit pagkagtaho. Oh, gani. Anya, nagusto mo ka dire. Sa magkatuan ng anak. Say anak, rito bada na. Ayaw, good anda ko. Ayoko ay lamang. Lulo ako na kung wala kay mananasyo ko. Kinagat ako kasi sa kamalalo. Anak, pabinaw, anak, pasilo kay pobre na may siya mong inahan. Na, hilom na lang. Naman mo na, eskwela lang yung ka, pero pinupre lang yung daanin na. Hoy! Lagi tay, maday lumag mo rin yung tay, nay. Bakay mo. Maday lumag mo rin ako. Sa mga iwatay. Hilom na. Ibalik ka ito, anak. Palitan lang tagamang pwede nagtahog. Apilin na lang ko ninyo, baliches ka taho. Nakarealize na dyan ko Dolanday. Nga dilimayo akong ginabuhat sa akong ginikanan. Kung kaniad to, dali akong maglagot o masuko. Kung di ko mahatagan sa kong gusto. Apan karon, kinahanglan ko din ni mo dawaton ang inyong kahimtang. Kay kung madawat na nimo ka na. Diha, di na kamasina sa mong mga isig kaingon. Thank you so much, Dolanday. And more power. Sa pagkakaroon, nakahuman na jug ko. Tungod sa pagkugi sa akong ginikanan. Daghang salamat, inyong suwat magtatampo. Irene.